Jinky at Manny Pacquiao hindi sang-ayon sa mga gusto ng anak nilang si Jimwell Pacquiao. Susuportahan nila ang kahit na anong gusto ng anak basta wag lang daw ganong bagay. Mas mabuti na di umanong mag-artista na lamang siya kaysa gawin ang isang bagay na labag sa kanilang kalooban. Ayaw raw nilang maranasan ng binata ang mga naranasan ng ama niyang si Manny Pacquiao. Ginawa raw ni Manny ang mga bagay na yon dahil sa sobrang kahirapan noon. Kaya kung pwede ay talikuran na niya o ni Jimwell ang gusto niya at una niyang minahal. Minsan na raw nasaktan si Jimwell noon kaya ayaw na nilang maulit pang muli. Masakit para sa kanilang makita si Jimwell na nasasaktan. At parang nadudurog di umano ang kanilang puso tuwing natutunghayan nila itong nasasaktan. Sabay po nating tunghayan at alamin ang mga bagay na ayaw ng mag-asawang Manny at Jinky Pacquiao para sa kanilang anak na si Jimwell Pacquiao. Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ako nga pala si Cherry at ito ang Viral Trends. 1, 2, 3, come on! Aminado ang star magic talent na si Jimwell Pacquiao na mas gusto ng parents niyang sina Senator Manny at Jinky Pacquiao na mag-showbiz siya kaysa maging boksingero tulad ng ama. Ayon sa binata, never niyang na-imagine noong bata pa siya na magiging bahagi siya ng entertainment industry para maging artista. Kahapon formal nang inilaunch ang anak ni Manny at Jinky bilang bagong miyembro ng grupong Squad Plus ng Star Magic at ABS-CBN. At first, I never thought of myself as an actor. But then, there are lots of offers here and there. They always say na when you are young, always try everything. So, naisipan ko na subukan kasi even in high school, I had experience din naman when it comes to acting. So, I want to give it a try and see how it goes from here. Pahayag ni Jimwell sa Squad Plus media launch. Natanong din ang binata kung ano ang naging reaksyon ng kanyang mga magulang nang magdesisyon siyang pasukin ang mundo ng showbiz. They're very supportive naman kasi kung papapiliin sila, showbiz or boxing, syempre doon sila sa showbiz kasi ayaw nila akong mag-boxing. When it comes to showbiz, they're very supportive naman. They made sure in the beginning na I really wanted to go in kasi it's very taxing daw schedule-wise. So parang tinanong nila ako bago ako pumasok, paliwanag ni Jimwell. Aniya pa, medyo nasanay na rin daw siya sa mga chismis at intriga na kakambal na ng pagiging celebrity dahil nga sa kasikatan ng kanyang tatay na isang boxing champ bukod pa sa pagiging senador nito. Medyo sanay na ako ngayon kasi ever since kahit nung maliit pa kami, grabe na yung attention sa dad ko. Every time he has his fights, nasasali kami sa mga interviews, ganon. And marami ding nagko-comment on social media about us. So siguro I'm used to it na. I tried to parang balance it out what I show to people. Meron pa rin naman akong private life. Like I know what not to show to people and stuff like that. I think it's because I'm used to it na ngayon since maliit pa kami lahat pa ng binata. Hindi rin nagkukulang ang kanyang parents sa pagbibigay ng advice sa kanya ngayong nasa showbiz na rin siya. Yung pinaka-importante talaga is with God talaga. Always glorify God in everything that you do because everything will just follow. So if you focus on God and always focus on glorifying Him in everything, susunod na lang lahat. Yun po yung lagi nilang sinasabi sa akin. Yung advice nila is always be passionate, always follow God and everything will follow, aniya. Samantala, mukhang hindi pa type ni Jimwell ang magkaroon ng ka-love team sa kanyang mga gagawing projects sa ABS-CBN. Sa ngayon siguro, when it comes to love teams, is not really like one of the things na pinakagusto ko. Pero I'm willing to be versatile naman and I'm just waiting for opportunities sa ngayon. First, I still have a lot to work on and I'm still a newbie here, so easy start muna and then work myself up. I think that's the plan, pag-amin pa ng anak ni Pacquiao. Masakit nga para sa mga magulang na nakikitang nasasaktan ang kanilang mga anak.
Noong maliliit pa ang kanilang mga anak, ni ayaw nga nilang may dumapong lamok o langaw sa kanilang paslit. Kung pagmamahalan ang pinag-uusapan, wala nang hihigit pa sa pagmamahal ng isang magulang. Pagmamahal na walang labis at walang kulang. Pagmamahal na hanggang kamatayan. Sila ang unang taong nakita natin sa mundo. Ama at ina, sabay na nag-aaruga sa iyo. Sa gabi, sabay kang pinagpuyatan. Sa umagay, sabay kang inaalagaan. Ina na ilaw ng tahanan, handang magsakripisyo para sa kanyang kabataan. Maibigay lang ang tunay na pangangailangan. Pagmamahal, pag-aalaga at matiwasay na tahanan. Ama na siyang haligi ng ating pamilya at pagtatrabaho buong hapon ang inaatupag. Mapakain lang ng 3 beses ang kanyang pamilya. Habang nabubuhay pa sa mundong ibabaw ang ating mga magulang, dapat nating suklian ang mga pagmamahal na ibinigay nila. Ngayong tumatanda na sila'y ibigay ang mga dapat na ibigay sa kanila, gaya ng pag-aalaga sa kanila. Huwag ikagalit kung sa tingin mo'y madalas hindi kanila naririnig dahil sa katandaan at sa akala mo'y nagiging pabigat na sila sa buhay. Tandaan, noong bata ka pa'y halos lahat ng oras nila'y inilaan sa'yo upang makalakad ka ng husto at di matumba. Anong masasabi ninyo tungkol sa vlog natin ngayon? May naranasan din ba kayo na ganyang klaseng eksena ng buhay? I-comment nyo na sa bandang ibaba ng videong ito ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito pero hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at i-like and share ang videong ito. At para naman lagi kang updated para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang I button sa bandang itaas ng videong ito. Sa katapusan ng video ay may 2 end screen videos na pwede nyong i-click at panoorin. Kaya dito na kayo sa Viral Trends kung sakaling tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo. Lalo pa kung namimiss nyo na ang inyong mga iniidolong mga artista. Huwag kalimutang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghahatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Viral Trends.